May mga pagmamahalan na pinagtibay na ng panahon. Yung kahit may mga problema o mga araw na nag-aaway kayong dalawa, ay sigurado kayo na hindi kayo maghihiwalay. Yung kahit ano ang nangyari ay ang isa't isa pa rin ang inyong pipiliin. Ngunit paano kung isang pangyayari ang maganap na siyang magiging dahilan upang kayo ay mapaghiwalay? Masasabi mo pa rin ba na kayo ang tinadhana kahit mismong tadhana na ang gumawa ng paraan para magkaroon ng wakas ang inyong pagmamahalan? Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa iyo at sa lahat ng bumubuo ng inyong programa. Isinama ko na rin sa aking pagbate ang mga listeners mo sa iba't ibang panig ng mundo. Kagaya ng ibang sumusulat sa inyo ay gusto ko rin po na mag-share ng aking kwento ng pag-ibig na nagsimula sa masaya at natapos sa masalimuot. Ako nga pala si Mika. May trabaho na at work from home ang setup. 29 years old na ako na dating taken pero ngayon ay single na. Isa ako sa inaasahan ng mga magulang ko na tumulong sa kanila dahil wala pa akong asawa. Hindi kasi kami mayaman kaya talagang nagtutulungan kami sa mga pangangailangan ng aming mga magulang. Naniniwala ako na karamihan sa kwento ng pag-ibig ay nag-uumpisa ng masaya at puno ng kilig. At hindi naiiba sa kwento na yan ang sa amin ni Aljun. 2015 na magkakilala kami ni Aljun, Papa Dudut. Matanda siya sa akin ng isang taon at una ko siyang nakilala noong i-add niya ako sa Facebook at nag-chat siya nang i-accept ko. Nakita niya raw ako sa suggested friends niya at nagandahan siya sa akin. Siyempre bata pa ako noon kaya hindi ko naisip kung nambobola ba siya o kung ano. Ang alam ko lang ay crush ako ni Aljun. Habang isa-isa kong tinitingnan ang mga pictures ni Aljun sa photo album sa Facebook niya, ay nakita ko ang aking sarili na nagwagwapuhan at kinikilig sa kanya. Umamin si Aljun na gusto niya sana akong ligawan pero gusto niya ay sa personal niya yung gawin. Iningi niya ang address ng bahay namin at kahit may kalayuan ang distansya naming dalawa, ay pumunta pa rin siya sa aming bahay upang formal na manligaw. Talagang nagpaalam pa siya sa parents ko na liligawan ako at dahil sa nasa hustong edad na ako ay pumayag naman sila. Kung iisipin, Papa Dudut, ay napakabilis na mga pangyayari. Inad niya lamang ako noon sa Facebook tapos sa isang kisap mata ay nanliligaw na siya sa akin. Nangyari ang lahat ng iyon sa loob lamang ng 2 buwan. Matapos ang 1 buwan na panliligaw ni Aljun sa akin ay sinagot ko na siya. Hindi kasi mahirap na mahalin si Aljun dahil sobrang ma-effort siya at sweet. Talagang pinaramdam niya sa akin kung gaano niya ako kamahal. Isa pa sa nagustuhan ko kay Aljun ay ang pagiging consistent niya. Kung ano siya noon, sinagot ko siya ay ganun pa rin siya nang dumating kami sa first year namin bilang magkarelasyon. Pero hindi naman perfect ang aming relasyon ni Aljun. May mga times na nag-aaway din kami kagaya ng mga normal na magkasintahan. Hindi rin kami nagkakaintindihan sa ibang bagay. May mga pagkakataon din na nagsiselos ako sa mga babaeng malapit sa kanya pero noong una lamang yon. Nang tumagal kami ay nakuha na ni Aljun ang buong tiwala ko, Papa Dudut. Napatunayan niya sa akin na hinding-hindi niya ako magagawang ipagpalit sa ibang babae. Taong 2018 nang magkasundo kami ni Aljo na magsama na sa isang bubong. May bahay kasi siyang hinuhulugan at aniya ay gusto na niya akong makasama. Inilihim ko sa parents ko ang balak namin na yon ni Aljo dahil alam ko na hindi sila papayag. Ang paalam ko sa kanila ay uupa ako ng apartment kasama ang aking katrabaho. Sinabi ko na napapagod ako sa araw-araw na biyahe mula sa bahay hanggang sa aking trabaho. Piniyagan nila ako dahil sa dahilan ko na yon, Papa Dudut. Sa madaling salita ay nag-live-in kami ni Aljun. Naisip ko na walang problema sa bagay na yon dahil sa nagmamahalan kami.
At sigurado ako na sa kasalan din ang aming kahantungan ni Aljun. Pero sabi nga'y walang sikreto na hindi nabubuko. Nalaman ng mga magulang ko ang pagli-live-in namin ni Aljo na talagang nagalit sila sa aming dalawa. Hindi raw nila inaasahan na magagawa kong magsinungaling. At dahil sa nagsasama na kami ni Aljun ay wala na rin silang nagawa kundi ang pumayag sa pagsasama namin ni Aljun sa iisang bubong. Basta't hanggat maaari raw ay huwag muna akong magbubuntis habang hindi pa kami kasal. Mama, huwag kang mag-alala kasi wala pa sa plano namin ni Aljo na magkaroon ng anak. Saka ayoko pa rin na mabuntis. Nag-iingat kami. Kasal muna talaga bago ang anak, ang sabi ko sa aking nanay. Mabuti naman kung ganun. Ayaw sana namin na magsama pa kayo pero andyan na yan eh. Saka sana ay mapanindigan ninyo yung pagsasama ninyo hanggang sa huli. Ang turan pa ni Mama. Sigurado na po ako sa bagay na yan, Ma. Kami na po talaga ni Aljun hanggang sa huli. Very confident kong wika. Talagang confident ako noon na kami na ni Aljun ang magkakatuluyan, Papa Dudut. Medyo matagal na rin kasi ang aming relasyon. Wala na akong ibang lalaking nakikita na makakasama ko habang buhay kundi tanging siya lamang, Papa Dudut. Ang kagaya ni Aljun ang gusto kong maging tatay ng mga magiging anak ko. Responsable at masipag kasi siya, kaya naniniwala ako na magiging mabuti siyang tatay. Napakaswerte ko kapag nangyari yon. Nang maging open na sa parents ko ang pagli-live-in namin ni Aljun ay mas naging magaan ang aking pakiramdam. Dahil wala na kaming tinatago sa kahit na sino. Kahit sa social media ay ipinagkakalandakan namin ang aming relasyon at kung gaano kami kasaya. Mahilig kami lalo na ako na mag-post ng pictures naming dalawa ni Aljun. Lalo na kapag nasa bakasyon kami o kaya ay nagse-celebrate ng aming monthsary. Marami tuloy sa mga kaibigan ko ang nagsasabi na kami na talaga ni Aljun ang magkakatuluyan. Pero kung meron mang masaya para sa amin ay meron din na mga puro negative comments ang nasasabi. May mga nagsasabi na masyado kong pinagmamalaki ang love life ko kapag daw nag-break kami ni Aljun ay siguradong luluha ako ng dugo. Aljun, alam mo, nag-message sa akin yung tita ko. Ang sabi niya, huwag daw akong masyadong mag-post ng pictures natin na sobrang sweet kasi nagmumukha raw akong cheap. Saka kapag naghiwalay daw tayo ay mahihirapan daw akong mag-delete ng pictures natin kasi sobrang dami na. Sumbong ko kay Aljun habang magkasabay kami naghahapunan sa bahay. Yung mga ganyang message at comment ang hindi mo dapat pinapansin, Mika. Kasi kapag pinansin mo yan at dinibdib ay ikaw rin ang talo. Alam nating dalawa na hindi mangyayari ang bagay na yon. Saka walang connect sa kung tatagal ang isang relasyon sa pag-post mo ng sweet pictures natin. Hayaan mo silang mamatay sa inggit. May halong biro na sagot ni Aljun. Sa bagay, tama ka. Saka hindi naman nakakatulong ang mga sinasabi ni tita sa relasyon natin eh. Sige, hindi ko nalang papansinin. Pangsang-ayon ko. Bukod sa pagiging mapagmahal ni Aljun, ay siya rin ang palagi nagpapalakas ng loob ko kapag alam niya na pinanghihinaan ako. Siyang unang tao na sinasabi sa akin na kaya ko ang isang bagay. Kaya naman masasabi ko na sobrang swerte ko sa kanya. Nagkaroon din naman ako ng ibang boyfriend before si Aljun, pero siyang bukod tangi na sobra sa pagka-supportive sa akin. Kapag alam niyang makakabuti sa akin ay siyang nagpupush sa akin na gawin yon. Ilang taon din kaming nagsama ni Aljun sa bahay niya bago dumating ang pandemic. Ang totoo ay isa kami sa mga taong nag-assume na hindi magtatagal ang lockdown. Masyado kami naging kampante ng panahon na yon. Natuwa pa nga ako nang maging work from home ako pero si Aljun ang palaging lumalabas dahil nurse siya sa isang private hospital. Talagang labis ang aking pag-alala kapag nasa trabaho siya kasi sobrang grabe pa ng sitwasyon noong umpisa ng pandemic. Takot ako na baka bigla siyang magkaroon ng COVID-19. Sa bilang kasi ng namamatay ng dahil sa virus na yon ay ibang takot ang naibigay noon sa akin, Papa Dudut. Sa tuwing umuwi si Aljun sa bahay ay dama ko ang pagod niya.
Madalas kasi ay mas mahaba ang oras ng trabaho niya dahil kinukulang kung minsan ang ospital sa mga nurse. Kaya bilang ako ang kasama niya sa bahay ay sinisigurado ko na kapag naroon siya ay wala na siyang gagawin. Ipinagluluto ko siya ng pagkain at kapag masakit ang katawan niya ay minamasahe ko pa siya. Pambawi ko yon sa kasipagan niya sa pagtatrabaho niya. May mga pagkakataon na naisip ko na ang kasal. Sa dami kasi na nangyari sa paligid at kahit ako mismo ay ilang kaibigan at kamag-anak ang nawala ng dahil sa pandemya. Naisip ko noon na paano kung isa sa amin ni Aljo nang biglang mawala na. Hindi man lang kami na ikasal, eh yun lang naman talagang destinasyon naming dalawa. Mika, maraming salamat sa pag-aasikaso mo sa akin ha. Lalo na kapag nandito ako sa bahay ha. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin kung ako lamang ang mag-isa rito. O kaya ay iba ang kasama ko. Ang pagpapasalamat sa akin ni Aljun bago kami matulog ng gabing yon. Hindi ka dapat nagpapasalamat kasi normal lang na pagsilbihan at asikasuhin kita. Kasi mahal kita. Saka libre mo na akong pinapatuloy dito sa bahay mo. Eh ano na lang ba yung ipagluto at ipaglaba kita? Hindi ba? Tugon ko. Kahit na. Mahirap at nakakapagod pa rin yun tapos may trabaho ka pa rito sa bahay. Maraming salamat talaga ha, ang sabi ni Aljun sabay halik sa noo ko. Aljun, may sasabihin pala ako sa'yo. Natatakot na kasi ako sa mga nangyayari ngayon, parang hindi na tayo sigurado kung hanggang kailan na lang ang buhay ng tao. Sa tingin mo ba ay maganda na magpakasal na tayo? Kapag naging maluwag na ang lockdown at pwede na ang wedding ceremony? Medyo nahihiya ko pang tanong. Natatakot ka ba na may mangyari sa akin hindi maganda? Gusto ko rin naman na magpakasal na tayo pero hindi pa kasi ako nakakapag-propose sa'yo, ang sabi ni Aljun. Sinabi ko na walang problema sa akin kahit na hindi na siya mag-propose. Pero iginit ni Aljun na kailangan ang bagay na yon. Alam daw niya na pangarap ko ng isang magandang wedding proposal at ibibigay niya sa akin sa pagkakataong hindi ko inaasahan. Aware daw si Aljun na importante para sa mga babae ang special event na yon sa buhay namin. Ang gusto rin niya kasi ay makakadalo ang lahat ng importanteng tao sa araw ng aming kasal. Kaya hintayin daw namin na maging okay na ang sitwasyon. Dahil sa mga sinabi na yon ni Aljun ay mas lumakas ang paniniwala ko na ikakasal kami pagdating ng tamang panahon. Hindi na tuloy ako makapaghintay na dumating ang araw na yon, Papa Dudut. Minsan ay napapatulala na lamang ako at nai-imagine ko na nakasuot ako ng napakagandang wedding gown habang naglalakad sa gitna ng simbahan. Tapos naghihintay si Aljun sa aking sa unahan. Tama rin naman si Aljun, Papa Dudut. Sinabi ko na hindi importante na mag-propose pa siya pero bilang isa akong babae ay pangarap ko rin ang isang wedding proposal tapos talagang maso-surprise ako. Hindi naman siguro masamang mangarap ako ng ganon lalo na kung si Aljo na mismo ang nagsabi na gagawin niya yon. Nang mag-iisang taon na ang pandemya at medyo naging maluwag na ang protocols kumpara noong umpisa ng pandemic, ay nagkaroon ako ng pag-asa na malapit nang mag-propose si Aljun sa akin. Kapag nga inaaya niya akong kumain sa labas ay palagi kong iniisip na baka bigla siyang luluhod sa harapan ko, sa harapan ng maraming tao at maglalabas siya ng singsing. Kaya lang ay palagi akong bigo sa iniisip kong yon. Ganun pa man, Papa Dudut, ay hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na isang araw ay gagawin yon ni Aljun. Siguro ay naghahanap lamang siya ng magandang tiyempo para maging perfect ang moment na yon para sa aming dalawa. Hinding-hindi ko makakalimutan ang taong 2021. Napakarami kasing nangyari sa taon na yan sa buhay ko at kay Aljun na rin. Naka-work from home pa rin ako at sanay na rin ako sa trabaho ni Aljun sa ospital sa kabila ng pandemya. Sa loob kasi ng isang taon ay nagawa naman niyang proteksyonan ang sarili laban sa kumakalat na virus. May ilang kaibigan ko ang nagtatanong kung ano nga ba ang next na mangyayari sa amin ni Aljun. Kahit kasi sila ay umaasa na magpapakasal na kami dahil sa matagal na kaming magkasintahan at nagsasama na rin sa isang bubong.
Sabi pa nga ng marami ay kasal na lamang ang kulang sa amin ni Aljun. Ngunit kung kailan inaasahan ko na malapit na mag-propose ng kasal si Aljun sa akin ay saka ko naman naramdaman at napansin na may kakaiba sa boyfriend ko. Para bang unti-unti siyang nagbago, Papa Dudut. Pagbabago na hindi ko nagustuhan at nagdulot ng pagkapraning sa akin. Madalas kasi ay gabi na siyang umuwi at kapag nasa bahay naman siya ay palagi niyang hawak ang kanyang cellphone na para bang meron siyang kachat. Tapos kapag may kailangan siyang kausapin sa cellphone ay lumalabas pa siya ng bahay na parang ayaw niyang marinig ko ang sasabihin niya sa kausap niya. Tapos na ako sa phase ng relasyon namin ni Aljun kung saan ay palagi akong nagsiselos at nagdududa pero bigla yung bumalik. Sino ba naman kasing girlfriend ang hindi mag-iisip ng kung ano-ano? Kung halos lahat ng sign na nag-cheat ng boyfriend mo ay nakikita ko kay Aljun. May mga pagkakataon na bigla siyang nagkakaroon ng lakad. Yung aalis siya ng biglaan. Nagmamadaling magpaalam sa akin at hindi na ako tinatanong kung papayagan ko ba siya na umalis. Hindi na tuloy ako nakatiis at nagtanong na ako sa best friend at kawork niya na si Larry. Ang sabi sa akin ni Larry ay may tinatago si Aljun sa akin at ako na raw ang dapat na tumuklas noon. Sa pagkakaalam daw ni Larry ay may lakad si Aljun sa susunod na araw. Kaya kapag nagpaalam si Aljun sa akin ay sundan ko ito kung saan pupunta. Sigurado raw siya na kapag ginawa ko yon ay malalaman ko ang sikreto ni Aljun. Nag-offer pa si Larry na tulungan ako sa pagsunod sa boyfriend ko. Nagkatotoo nga ang sinabi ni Larry, Papa Dudut. Sa gitna ng dinner ay biglang nagsabi si Aljun sa akin na may pupuntahan siya. Nang tanungin ko kung saan siya pupunta ay saka na raw niya sasabihin hanggang sa nagmamadali na siyang umalis. Talagang mas lumala ang pagdududa ko sa boyfriend ko. Hindi kasi siya dating ganon. Hindi siya nagkakaroon ng biglang lakad. Madalas ay nakaplano ang lahat para sa kanya. Kaya bago siya umalis ay nakakapagpaalam muna siya sa akin ilang araw bago ang mismong araw na aalis siya. Kagaya ng napag-usapan namin ni Larry ay sinundan ko si Aljun kung saan siya pupunta. Upang malaman ko kung ano nga ba ang reason ng mga biglang pagbabago sa boyfriend ko. Naghintay na si Larry sa labas ng bahay ni Aljun. Nakapark sa hindi kalayuan ang kotse niya. Sumakay ng tricycle at nang makalabas siya ng subdivision ay may naghihintay na sasakyan sa kanya doon na mukhang binukpa niya. Bakit kasi hindi mo nalang sabihin sa akin kung saan pupunta ang kaibigan mo? Mukhang alam mo naman kung saan siya nagpupunta palagi. Medyo inis kong turan kay Larry. Sabi ko sa iyo mas maganda na ikaw na makaalam at makakita ang wika niya. Dahil sa mukhang wala talagang balak na sabihin ni Larry sa akin ang sagot sa tanong ko ay nanahimik na lamang ako. Nagtaka ako nang sa pinagtatrabahong ospital ni Aljun ito pumunta. Inihinto na ni Larry ang kotse niya at binigyan niya ako ng face mask at face shield. Aniyay ako na lang ang sumunod kay Aljun pero huwag muna akong magpapakita rito. Ganun ang ginawa ko, Papa Dudut, siguro ilang metro rin ang layo ko kay Aljun. Mabilis siyang naglakad hanggang sa makarating siya sa parking lot ng ospital. Kitang kita ko ang paglapit ng isang babae sa kanya at parang nag-uusap sila tapos ay may inabot na kung ano yung babae kay Aljun. Nang magyakap silang dalawa ay doon na tuluyang bumigat ang dibdib ko. Nagdilim na ang paningin ko at kahit sino naman kasi siguro na makitang may ibang kayakap ang jowa nila ay hindi na makapag-iisip pa ng maayos. Hindi ako basa gulera pero that time ay parang kayang-kaya kong sabunutan yung babae at ipagwasiwasan siya sa hangin. Tapos ay ipa-flying kick ko pa sa mukha si Aljun at mawawalan siya ng malay. Pasigaw kong tinawag ang pangalan ni Aljun at nagulat sila ng babae at napatingin sa akin. Nang makalapit ako sa kanila ay malakas kong itinulak yung babae at sinampal ko si Aljun. Napaiyak na ako sa sobrang sama ng loob ko. Kaya pala palagi kang umaalis eh. May babae ka? Sinasabi ko na nga ba? Pag-iyak ko. Mika, wala akong ibang babae. Okay? Tura ni Aljun na parang natatawa pa.
Lumuhod si Aljun sa harapan ko at inassume ko na magmamakaawa siya sa akin para patawarin ko. Hindi mo ako madadala sa pagmamakaawa mong yan, Aljun. Ayaw ko na sa iyo, manluloko ka. Galit kong sigaw sa kanya. Tumalikod na ako at nagsimulang maglakad palayo, Papa Dudut. Mika, will you marry me? Malakas na sigaw ni Aljun. Napahinto ako sa paglalakad. Siguro ay medyo matagal ako nakatulala bago ako muling humarap kay Aljun. Nakita ko siya na nakaluhod pa rin at may hawak na singsing. Habang tulala pa rin ako ay pinaliwanag niya na ang babaeng kasama niya sa parking lot ay ang pinagbilihan niya ng singsing na hawak niya at sa sobrang tuwa niya ay niyakap niya ito bilang pasasalamat. Inamin din niya na sinadya niyang maging paranoid ako sa mga kilos niya upang mawala sa utak ko na magpo-propose siya sa akin. Gusto niya kasi na ma-surprise talaga ako at si Larry ay kasabwat niya ang loko. Inutusan niya itong gatungan pa ang aking paghihinala. Humagulhol akong bumalik kay Aljun at nag-yes ako sa kanya, Papa Dudut. Naglaho agad ng galit na nararamdaman ko at napalitan niyo ng abot langit na kasiyahan. Hindi ako makapaniwala na sa gabing yon ay nag-propose na si Aljun sa akin. Talagang tinupad niya ang sinabi niya na gagawin niya ang bagay na yon sa oras na hindi ko akalain. Hinding-hindi ko makakalimutan ang gabing yon sa buong buhay ko, Papa Dudut. Kahit tumanda ako ay babalik-balikan ko ang proposal na yon ni Aljun sa akin. Wala mang fireworks at ingranding setup ay hindi na yon magiging mahalaga. Ang importante sa akin ay pinaramdam ni Aljun sa akin na mahal niya ako. At handa na siyang magpakasal, Papa Dudut. Kahit ang pamilya at mga kaibigan ko ay masaya sa proposal ni Aljun sa akin. Yung mga naniwala na kami na talaga hanggang sa huli ay puro congratulations ang sinabi sa akin. Abang yung iba na parang iniisip na hindi kami hanggang huli ay natameme na lamang. Pero kagaya ng sinabi noon ni Aljun ay hindi ko na pinansin yung mga negative people kundi yung mga sumusuporta na lamang sa amin. Sila yung mas dapat kong pahalagahan. Nang magkausap kami ni Aljun isang araw sa bahay niya ay sinabi niya na dahil pwede na ang mga wedding ceremony kaya pinush niya ang proposal. Gusto niya talaga na lahat ng taong malapit sa amin ay makakapunta at hindi yung limitado lamang. Unti-unti na namin inasikaso ang mga kailangan naming gawin ni Aljun para makapagpakasal na kaming dalawa. Ang akala ko dati ay madaling lamang yon pero hindi pala. Kahit limited ang budget namin ay gusto ko pa rin na maging maganda at maayos ang lahat at isang beses lang akong ikakasal. Mika, sigurado ka na ba talaga kay Aljun? Tandaan mo na kapag kinasal na kayo ay dapat mapanindigan niyo yun. Kumbaga ay habang buhay na kayong may pananagutan sa isa't isa. Kagaya namin ng tatay mo, kahit na ilang beses kami nag-away ay hindi kami naghiwalay. Kasi alam namin na pinangako namin sa harapan ng Diyos na magsasama kami sa hirap at sa ginhawa. Ang paalala sa akin ng mama ko, Papa Dudut. Hindi naman ako mag-i-yes kay Aljun kung hindi ko alam ang bagay na yan. Saka hindi naman na kami nag-aaway, ma. Nakatulong din talaga ang ilang taon na magkasama kami sa isang bahay para mas makilala namin ang husto ang isa't isa. Tugon ko pa. Mabuti kung ganyan, basta masaya ako na magpapakasal na kayo ni Aljun. Matitigil na ang mga tita mo sa pagsasabi sa akin na malandi ka raw kasi nakipag-live-in ka sa hindi mo pa asawa. Ang sabi pa nga nila ay bakit ko raw hinayaan na makipag-live-in ka? Sumbong pa ni Mama. Nako, huwag mo nalang pansinin ang mga yon, ma. Alam ko sa sarili ko na hindi ako malandi dahil isang lalaki lang ang mahal ko. Wala namang pati silang ambag sa amin ni Aljun eh. Pagtatanggol ko sa aking sarili. Si Aljun ang talagang nagturo sa akin na dedmahin ang mga ganong kubento sa buhay ko, Papa Dudut. Siya ang nagturo sa akin na mas importante na masaya kami at nagmamahalan. Kaya naman palagi kong sinasabi sa aking sarili na napakaswerte ko dahil may isang lalaki na hindi lang ako minahal kundi ginaguide pa ako para mas maging mabuting tao ako. Napag-usapan na namin ni Aljun ang mga detalye para sa kasal namin, Papa Dudut. Kahit na hindi pa kami nakakapunta sa munisipyo para asikasuhin ang mga dapat asikasuhin ay pinag-uusapan na namin yon, Papa Dudut.
Simula kasi nang ma-engage kami ay alam namin na sa kasalan na talaga ang tunoy namin. Para na rin akong baliw na palaging tinitingnan ng singsing na ibinigay ni Aljun noong nag-propose siya. Minsan pa nga ay nananaginip ako na ikinakasal na kami ni Aljun. Pero hindi palagi maganda ang panaginip ko. Kagaya na lamang noong mag-isa ako sa bahay at naisipan kong umidlip nang matapos ang aking trabaho. Tanghali noon, napanaginipan ko kasi na nasa simbahan ako habang suot ang isang napakagandang wedding gown. Pero imbis na masaya ako ay umiiyak ako. Paano'y nasa harapan ko ang isang kabaong at nasa loob noon si Aljun. Pinipilit ko siyang gumising pero hindi na siya gumagalaw at wala na siyang hininga. Wala na siyang buhay. Iyak daw ako ng iyak, Papa Dudut, kaya naman ang magising ako ay umiyak din ako. Pakiramdam ko kasi ay totoo yung napanaginipan ko. Sa takot ko ay napadasal ako na sana'y hindi magkatotoo ang aking panaginip. Pagdating ni Aljun sa bahay ay sinabi ko sa kanya ang aking masamang panaginip tungkol sa kanya. Tinawanan niya yon at ang sabi pa niya ay malabong mangyari yon dahil mahaba pa ang buhay niya. Baka nga raw abutin pa siya ng 100 years old. Sinabi rin niya na ang panaginip ay kabaligtaran ng nangyayari sa totoong buhay. Kaya alisin ko na raw yon sa isipan ko. Kasi baka hindi ako makapagtrabaho ng ayos kung hahaluan ko ng negatibong bagay ang laman ng utak ko. Kahit na mahirap alisin ang imahen ng panaginip na yon sa aking utak, ay pinilit kong gawin yon, Papa Dudut. Nanood ako ng nakakatawang video at nakinig sa mga masasayang music para mawala na yon. Nakipagkwentuhan din ako sa mga kaibigan ko at syempre kay Aljun. Wala kaming ibang pinag-usapan kundi masasayang memories lamang. Siguro ay isang linggo ko ring dinala ang panaginip na yon bago tuluyang mawala sa sistema ko. May napagtanungan din kasi ako na totoo raw na kabaligtaran ng mangyayari sa totoong buhay ang nangyari sa isang panaginip. Bumalik na sa normal ang isipan ko at nakalimutan ko na ng tuluyan ang panaginip na yon. Wala na akong ibang iniisip kundi ang mangyayari sa araw ng kasal namin ni Aljun. Naniniwala pa ako noon na ako ang magiging pinakamasayang babae sa buong mundo. Sa oras na magpalitan na kami ni Aljun ng I do sa loob ng simbahan. Dumating sa point na naging sobrang busy ako sa aking trabaho. Nadagdagan ang mga dapat kong gawin at pati na ang oras na nakaharap ako sa computer kahit nasa bahay lamang ako. Nang time na yon ay hiniling ko kay Aljun na baka pwedeng magpahinga muna kami sa pagpaplano ng aming kasal. Naunawaan naman niya yon nang sabihin ko sa kanya ang aking dahilan. Hindi rin niya ako inabala kapag alam niyang nagtatrabaho ako. Kahit kasi gabi na, ay may tinatapos pa ako, Papa Dudut. Kailangan ko rin kasing kumayod ng husto para sa kasal namin ni Aljun. Kahit babae ako ay gusto ko pa rin siyang tulungan sa mga gastusin para sa espesyal na araw na yon, Papa Dudut. Ayokong suluhin ni Aljun ang lahat, kaya nga partner kami at tulungan dapat kami sa lahat ng bagay. Mas na-appreciate ko si Aljun sa pag-intindi niya na mababawasan ang quality time o bonding time naming dalawa kahit nasa bahay na siya. Hindi siya nagtampo o nagpakita ng hindi magandang reaksyon tungkol sa bagay na yon. May mga araw din na dahil sa sobrang pagod ko sa trabaho ay nagiging mainit kaagad ang ulo ko. Kaunting mali lang ni Aljun ay nasisigawan ko siya at nasasabihan ng hindi maganda. Sa kabila ng lahat ng yon ay never akong nakatanggap ng bulya o kay Aljun. Palagi niyang sinasabi sa akin na pagod lamang ako kaya ganon ang behavior ko. Pero ang pagbabago pala ng ugali ko na yon ay hindi lamang dahil sa pagod ko sa work, kundi may iba pang dahilan. Isang araw kasi bigla akong nakaramdam ng pagkahilo at nawalan ako ng malay. Ako lamang mag-isa noon sa bahay nang magising ako ay tinawagan ko kaagad si Aljun. Nag-out siya sa trabaho niya at sinamahan niya akong magpa-check up sa ospital. Doon ay nalaman namin na 3 buwan na akong buntis. Wala akong kaalam-alam. Inakala ko kasi na normal lamang yung hindi na ako nagkakaroon ng menstruation dahil irregular talaga ang buwan ng dalaw ko. Wala man yon sa plano namin ni Aljun ay hindi kami disappointed. Oo, nagulat kami noong una pero natuwa rin kami kaagad. Kakaiba yung pakiramdam ng malaman namin ng boyfriend ko na buntis ako, Papa Dudut. Higit pa sa masaya, mahirap pong ipaliwanag.
Agad naming sinabi sa mga pamilya namin ang bagay na yon. Ang tanong nila ay paano na ang kasal. Bago pa namin sabihin yon sa kanila ay napag-usapan na namin ni Aljun ang tungkol sa pagpapakasal namin. Isasantabi muna namin ang kasal at magpo-focus sa baby na nasa aking sinapupunan. Kapag nanganak na ako ay saka na ang kasal. Hindi na nasunod ang original na plano namin, Papa Dudut, ngunit walang problema sa amin yon ni Aljun dahil nagkasundo kami na i-priority ang aking pagbubuntis. Napansin ko na simula nang malaman kong buntis ako ay masyado ako naging emosyonal. Yun ang bilis kong maiyak, magtampo at magalit. Kapag masaya naman ay parang OA na sa saya. Madalas si Aljun ang napagbubuntunan ko ng init ng ulo ko dahil siya ang kasama ko sa bahay. Naisip ko na kung minsan ay sumusobra na ako pero ang nasa isipan ko ay naiintindihan naman ni Aljun ang ugali ko na yon dahil sa buntis ako. Isang umaga ay nagpaalam si Aljun sa akin na hindi na muna magdi-dinner sa bahay dahil kailangan niyang magpunta sa bahay ng parents niya after ng work niya. Birthday kasi ng tatay niya at may celebration. Baka raw may inuman pero nag-promise siya na uuwi siya kahit na ano ang mangyari. Kung gusto ko raw ay pumunta ako ng gabi sa bahay ng parents niya para magkita kami noon at sabay na kaming umuwi. Pero tumanggi ako kasi medyo late na rin matatapos ang trabaho ko at hindi ko na kayang magbiyahe pa. Sabi ko ay hihintayin ko na lamang siya sa bahay. Bago umalis si Aljun papunta sa trabaho ay hinalikan at niyakap niya ako ng matagal na para bang matagal siyang mawawala. Grabe ka naman makakis at yakap, saang bansa ang punta mo? Pabiro kong tanong kay Aljun. Mamimiss kasi kita. Kung hindi lang talaga birthday ni Papa ay diretso na ako rito sa bahay after ng work para makita ka kaagad, sambit niya. Hayaan mo na Aljun, once a year lang ang birthday ni Papa mo kaya pumunta ka na. Matutuwa yon kapag kompleto kayo ron, ang nakangiti kong sabi sa kanya. Nang makaalis na si Aljun ay nakatulog muna ulit ako dahil mamaya pa naman magsisimula ang trabaho ko. Pagkagising ko ay nag-lunch na ako at nanood ng series sa TV. Pagsapit ng oras ng aking trabaho ay naging abala na ako. Gabi na nang makatanggap ako ng chat mula kay Aljun. Ipinalam niya sa akin na nasa bahay na siya ng parents niya at kakain na sila. Sabi ko ay mag-enjoy siya. Panayang update ni Aljun sa akin habang ako ay hindi na siya ma-replyan dahil sa nakatutok ako sa aking trabaho. Magiinom na raw sila pero hindi siya masyadong magpapakalasing kasi uuwi pa siya sa akin. 10 o'clock na ng gabi ay tapos na ako sa trabaho ko at doon lang ako nakapag-dinner. Habang kumakain ay nakipag-video call si Aljun sa akin. Mukha na siyang lasing na lasing. Pulang-pula na ang mukha niya. Nakahiga na siya sa kama at ang sabi niya ay napasobra ang inom niya, talagang lasing na siya. Mika, sorry. Bukas ng morning na ako uuwi dyan. Hindi na kayang magbiyahe. Nakangiti pa niyang sabi. Dapat kasi hindi ka nagsabi na uuwi ka kahit na anong mangyari. Galit kong tugon sa kanya. Nag-expect kasi talaga ako na uuwi siya at magkatabi kaming matutulog. Kaya nang sabihin niya na hindi siya makakauwi ng gabing yon ay agad na nag-init ang ulo ko. Bago kasi sa akin yung alak na ininom namin dito. Hindi ko alam na sobrang lakas pala nun. Huwag ka nang magalit please. Alam mo namang hindi ko kayang magalit ka. Parang nagmamakaawa na wika pa ni Aljun. Nakakagalit naman kasi ang ginawa mo Aljun. Alam mong buntis ako at mag-isa pa rito sa bahay. Sige na, kung hindi ka na uuwi, bahala ka na sa buhay mo. Inis kong sabi at in-end ko na ang video call. Siguro wala pang isang minuto ay nag-chat si Aljun at ang sabi niya ay gagawa raw siya ng paraan para makauwi. Kaya huwag na akong magalit. Ang kasunod na chat niya ay sinabi niya na magpapahatid siya sa pamangkin niya na may motor. Kung kaya ko raw siyang hintayin ay hintayin ko siya para sabay kaming matutulog. Hindi napawi ng mga chat na yon ni Aljun ang inis ko sa kanya kaya mas pinili kong matulog kesa hintayin siya. Saka antok na rin talaga ako ng time na yon, Papa Dudut. Alas dos ng madaling araw ay naalimpungatan ako para gumamit ng banyo. Nagtaka ako kasi wala pa rin si Aljun. Kahit sa sala at kusina ay wala siya. Naisip ko kasi na baka sa sobrang kalasingan niya ay hindi na niya nagawang makapunta sa kwarto. Lumabas pa ako pero nakalock pa rin ang gate kaya ibig sabihin ay hindi pa
pumapasok si Aljun sa bahay. Nakita ko sa phone ko na maraming missed call at message pero hindi na ako nag-abalang tingnan kung sino yon. Alam ko kasi na si Aljun yon at ina-assume kong hindi na siya natuloy na makauwi. Inisip ko na ang laman ng mga messages na yon ay mga sorry ni Aljun kasi hindi na talaga siya makakauwi pa. Bumalik na ako sa pagtulog. Kinabukasan ng umaga ay doon ko lang tinignan ang cellphone ko at nagtaka ako kasi hindi mula kay Aljun ang mga missed call at messages kundi sa kapatid niyang babae na mas matanda sa kanya. Ang sabi nito sa message ay bakit hindi ako sumasagot sa tawag niya. Ugali ko kasi na mag-silent ng phone bago matulog kaya hindi talaga ako nagigising kahit may tumatawag. Bigla akong kinabahan, Papa Dudut. Ako na mismo ang tumawag sa kapatid ni Aljun. Hello Mika, bakit hindi ka sumasagot? Tinatawagan kita maraming beses. Malakas na sabi ng kapatid ni Aljun. Agad kong nahalata na para siyang umiiyak o galing sa pag-iyak. Sorry na, nakasilent kasi yung phone ko. Eh bakit? Ano bang nangyari? Kinakabahan kong tanong. Si Aljun wala na siya. Patay na si Aljun, Mika. Kasunod noon ay ang paghagulhol ng kapatid ni Aljun. Anong patay na? Paano ate? Huwag ka namang mag-prank ng ganyan. Magkausap pa kami kagabi at ang sabi niya ay uuwi siya. Uuwi siya rito sa bahay namin. Hindi ko alam kung bakit hindi ako maiyak ng time na yon. Siguro ipakaramdam ko ay hindi totoo ang lahat. Binibiro lamang nila ko. Ganon ang tumatakbo sa isipan ko. Kahit umiiyak ay ikinuwento ng kapatid ni Aljun sa akin ang mga nangyari. Kinausap pala ni Aljun yung pamangkin nitong lalaki na merong motor para ihatid ito pauwi sa bahay namin. Baka daw kasi magalit ako. Pinigilan nila si Aljun na bukas ng umaga na umuwi kasi lasing na talaga ito, Papa Dudut. Pero ang sabi raw ni Aljun ay hindi naman siya ang magmamaneho kundi ang pamangkin nito. Wala na raw nagawa ang pamilya ni Aljun kundi ang pumayag, saka hindi naman ganong kalayo ang ibabiyahe nito. Abang nasa biyahe si Aljun at ang pamangkin nito ay isang aksidente ang nangyari. Nasagi ng isang kotse ang motor na sinasakyan ni na Aljun. Tumansik si na Aljun at ang masakla pa ay walang suot na helmet si Aljun. Kaya nang humampas ang ulo nito sa gilid ng kalsada ay binawian kaagad ito ng buhay. Ang pamangkin niya ay nasa ospital at imalang bali sa braso at gasga sa ibang parte ng katawan ng natamo. Sinabi rin sa akin ang kapatid ni Aljun na napagdesisyonan nila na ipakremate ang labi ni Aljun dahil hindi kayang makita ng nanay nila ang kalunos-lunos na itsura nito. Ako naman ay nagsabi na pupunta na sa bahay nila kapag ibuburol na si Aljun. After kong malaman na wala na si Aljun ay hindi ko pa rin magawang maiyak, Papa Dudut. In denial pa rin po ako. Sinabi ko sa sarili ko na hindi pwedeng mamatay si Aljun dahil buntis ako at nangako siya. Na pagkatapos kong manganak ay aasikasuhin na namin ang aming kasal. Kaya hindi siya pwedeng mawala. Pakakasalan pa niya ako. Nagpatuloy na normal ang araw ko, nag-almusal, nanood ng TV, nag-lunch at nagtrabaho. Nag-chat pa ako kay Aljun at tinatanong kung nasaan na siya. Ang sabi ko pa ay hindi na ako galit at nag-promise pa ako na kapag umuwi siya ay hindi na ako magiging mainitin ng ulo. Natulog ako pagkatapos ng trabaho ko and the next day ay nag-chat sa akin ang mother ni Aljun. Aniya ay nasa bahay na nila ang abo ni Aljun. Hindi ako nag-reply kasi hindi pa rin ako naniniwalang wala na ang boyfriend ko, Papa Dudut. Ang ginawa ko ay nag-browse ako sa Facebook at nakita ko na puro naka-black profile ang mga common friends namin ni Aljun at ang pamilya niya. Doon na nga nag-sink in sa utak ko na wala na talaga si Aljun. Doon ako napahagulhol ng iyak na para bang mamamatay na rin ako. Doon ko na realize na kasalanan ko ang lahat kung bakit na aksidente si Aljun at ang pamangkin niya. Kung hindi ko sana pinaira lang init ng ulo ko at iniintindi ko na hindi na niya kayang makauwi, ay hindi sana pipilitin ni Aljun na umuwi ng gabing yon. Wala akong ibang sinisisi kundi ang sarili ko, Papa Dudut. Wala akong ibang nakikitang dahilan sa pagkamatay ni Aljun kundi dahil sa naging makitid ang utak ko. Sa mga naging realization kong yon ay parang hindi ko tuloy kayang pumunta sa burol ni Aljun. Pero panay ang tawag at chat sa akin ng nanay ni Aljun at pinapupunta na ako sa bahay nila.
Nilakasan ko ang loob ko na pumunta sa burol ni Aljun at nang makita ko ang urn niya ay mas lalo akong napaiyak. Sobra ko ng hina nang ma-realize kong hindi na kami maikakasal. At hindi pa man na iluluwalang aming anak ay nawala na kagad ito ng ama. Wala akong narinig na paninisi sa pamilya ni Aljun at ang sabi nila ay aksidente ang nangyari at walang may kagustuhan na mangyari yon. Sadyang oras na raw ni Aljun ang gabing yon, pero sa kabila ng mga sinabi nila ay hindi ko pa rin maiwasan na sisihin ang sarili ko. Ngayon po ay isang taon nang wala si Aljun at nanganak na rin ako. Hindi na nagkaroon ng katuparan ng mga pangarap naming dalawa. Umalis na rin ako sa bahay niya dahil mas nalulungkot ako roon kasi kami lang dalawa ng anak ko. Ibinigay ko na sa pamilya niya ang pamamahala ng bahay ni Aljun. Akala ko noon ay si Aljun na ang lalaking nakatadhana para sa akin pero hindi pala. Sobrang sakit, Papa Dudut, ngunit ganun pa man ay maligaya ako na bago siya mawala ay nag-iwan siya ng isang buhay. Isang buhay na alaala. Yon ay ang anak naming lalaki na kamukhang kamukha pa ni Aljun. Nasa proseso pa rin po ako ng pagtanggap na wala na si Aljun and until now ay hindi ko pa rin aalis sa aking sarili ang kasalanan ko kung bakit nawala siya. Pero naniniwala ako na darating ang panahon na matatanggap ko ang lahat. Ipinapangako ko rin kay Aljun na aalagaan at mamahalin ko ang anak namin at habang buhay siyang nasa puso ko. Lubos na nagmamahal, Mika. May mga tao na pinagtagpo pero hindi naman tinadhana na magkasama hanggang sa huli. Ngunit palagi ninyong tandaan na hindi man kayo ang nagkatuluyan, ay may mga magaganda at masasaya kayong alaala na babaunin sa inyong pagtahak sa magkaibang daan. May mga aral sa buhay kayong natutunan na magagamit ninyo sa pagpapatuloy ng inyong buhay. Normal lang na umiyak at maghinagpis kapag nawala ang mahal mo. Ngunit huwag mong kakalimutan na magpatuloy sa iyong buhay para sa iyong sarili at sa iba pang mahalagang tao sa inyo. Bakit nga ba may mga taong pinagtatagpo pero hindi tinadhana? Yung marami na kayong masasayang memories tapos sa huli ay hindi pala kayo. Ang kasagutan dyan ay tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam. At darating ang araw na malalaman mo ang kasagutan kung bakit nangyari ang bagay na yon. Hanggang sa muli, huwag kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa inyo mga ka-online. Ang buhay ay mahiwaga. Laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Stories, Papa Dudut Stories.